Hello mga ka-JTV. In this video lesson, we will discuss about theorems on kite. At the end of this video lesson, you are expected to prove the different theorems on kite. Huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga i-upload ko mga video lessons. Pindutin din ang like button sa ibaba kung nakatulong itong video lesson sa'yo. So, let's begin! Theorems on kite. So, continue natin yung pagpuprove ng mga theorems. So, nasa theorem number 10 na tayo. So, sabi dyan sa theorem number 10, in a kite, the perpendicular bisector of at least one diagonal is the other diagonal. So, ang gustong sabihin lang dyan sa theorem na yan, na yung diagonals ng kite ay perpendicular to each other. And yung isang diagonal ng kite, binabisect niya yung isang diagonal. So, ibig sabihin ng bisect is, kinakat niya into two equal segments yung isang segment or dito yung diagonal. So, given kite ABCD, so we have kite ABCD. Prove that diagonal BD is the perpendicular bisector of diagonal AC. So, ipoprove daw natin na itong diagonal BD na ito yung perpendicular bisector ng diagonal CA. Ibig sabihin yan, perpendicular, nag-intersect sila dito, so makakapag-form dapat yan ng 90 degrees. And at the same time, bisector din siya. Ibig sabihin yan, kinat niya itong diagonal CA into two equal segments, which is CE and EA. So, meron tayong point of intersection dyan, which is point E. So, prove natin yan. First statement ko is, quadrilateral ABCD is a kite. So, that is given, di ba? Ayan. And next, sasabihin ko na si side AB ay congruent kay side BC and side CD is congruent to side AD. Itong AB na ito ay congruent dito kay BC at itong CD ay congruent kay AD. So, makikita naman natin yung mga hash mark, di ba, na nagsasabi na congruent yung mga sides na yan. And by definition of kite yung reason natin. Definition of kite, di ba, yung magkatabing sides ay congruent. And then, sasabihin ko na si diagonal BD is congruent to diagonal BD. And si segment BE ay congruent kay segment BE. So, yung reason natin dyan ay reflexive property. Kasi, equal lang naman siya sa sarili niya, di ba? Kumbaga, itong BD na ito, equal lang siya sa sarili niya na BD. And, sasama rin natin itong segment na ito kasi magagamit natin siya mamaya sa pagpuprove. Itong BE ay congruent din siya sa sarili niya as BE. Kaya, tawag natin doon ay reflexive property. Equal lang siya sa sarili niya. Okay. So, ngayon masasabi ko na statement ko na si triangle BAD ay congruent kay triangle BCD. Ito. Si BAD, itong triangle na ito, di ba? May na-form tayo na triangle dito. At yung isang triangle naman, itong BCD, ito. BCD, itong triangle na ito. So, dalawang triangle yan, di ba? Ngayon, bakit ko nasabing congruent sila? Kasi, by SSS congruence postulate. Di ba, napagkita natin dyan na yung corresponding three sides of these two triangles are congruent. Itong side na ito, congruent siya doon. Itong side na ito, congruent siya doon. And itong side na ito, congruent siya sa sarili niya. Bali, tatlong side yan, di ba? So, na-prove natin na itong dalawang triangle na ito ay congruent by SSS congruence postulate. Nakapagpakita tayo ng tatlong sides na congruent. So, ibig sabihin yan, the rest ng corresponding parts ng dalawang triangle na yan ay congruent. Next is, sasabihin ko na si angle ABD ay congruent kay angle CBD. So, ABD and CBD. Kumbaga yung sinasabi kong congruent yan, itong angle na ito at itong angle na ito. So, bakit natin nasabi? Kasi, yan, naglagay tayo ng arc para mapakita natin na they are congruent. So, yung reason natin dyan is by CPCTC. Congruent parts of congruent triangles are congruent. Kasi, di ba, sabi ko nga kanina na by SSS congruence postulate, yung dalawang triangle na ito ay congruent.
And lahat ng angles na yan ay congruent din. Yung corresponding angles niya, congruent sila. And then, sasabihin ko dito na si triangle BAE, ito, BAE, ay congruent kay triangle BCE. Ito, BCE. Kumbaga, aside doon sa dalawang triangle na ito, itong triangle na ito, at itong triangle na ito, meron din tayong pares ng triangle dyan, which is yung BAE, itong dalawang maliit na triangle na ito. Si BAE at si BCE. BCE, ito. Nasabi ko silang they are congruent kasi by SAS congruence postulate. Kasi di ba dito makikita natin na tingnan natin yung isang side. Ito, side. Congruent siya doon sa isang side, sa kabilang side ng isang triangle. At itong angle na ito, congruent siya doon sa angle ng kabilang triangle. And nasa naman yung isang side? Yung isang side is itong BE, side BE. Di ba na-prove natin kanina yan na they are congruent kasi by reflexive property ito. So, ano yan? Congruent yan, bali side, angle, side. So, itong side na ito, congruent siya doon. Itong angle na ito, congruent siya doon. And ito, by reflexive property, equal sila or congruent. So, yan yung ano natin. Reason natin, SAS congruence postulate. Next, sasabihin ko na si AB ay congruent kay BC. Ito, AB ay congruent kay BC. Kasi, by congruent parts of congruent triangles are congruent. Diba? Yan. Napakita naman natin kahit doon sa ano yan, di ba? Kahit by definition of kite, pwede rin yun. Pwede rin natin ikabit as reason. Kasi adjacent sides yan na congruent. And then, sasabihin ko dito na si BD bisects CA. So, bakit natin nasabi na bisect ni BD si CA ngayon? By definition of segment bisector. Kasi, di ba, napagkita natin dito, di ba, na si BAE at BCE ay congruent by SAS congruence postulate. Kumbaga, itong side na ito at saka itong side na ito, angle na ito at angle na ito, at itong side na ito, they are all congruent by SAS. So, meaning na lahat ng corresponding parts niyan, angles man or sides, they are congruent. So, ibig sabihin niyan, itong BAE natin dito, itong side na ito, at itong side na ito ng triangle BCE ay congruent. Okay? So, kung congruent yan, ibig sabihin, itong or diagonal BD natin, dumaan siya sa pinakagitna nitong diagonal CE. So, therefore, matatawag natin siya na bisector. Okay? Kasi dumaan siya dito sa pinakagitna ng segment. So, kapag kasi sinabi nating segment bisector, at ito yung segment na naghahati ng isang segment into two equal segments. Like ito, CE is equal to EA. So, itong part na ito, na-prove na natin na bisector si BD ng CA. So, ngayon, meron pa tayong kulang. Meron pa tayong ipoprove, which is yung ipoprove pa natin na perpendicular itong diagonal BD at itong diagonal CA. So, continue natin. Sasabihin ko dito sa statement ko na si angle BEA ay congruent kay angle BEC. Si BEA ay congruent kay BEC. So, di ba, kanina na-prove natin na yung dalawang triangle na ito ay congruent. So, ibig sabihin itong corresponding angle ng BEC, itong angle na ito, at itong angle na ito ay congruent. So, by CPC, TC. Kasi nga, na-prove na natin yung dalawang triangle na yan, maliit na triangle, ay congruent kanina. And sasabihin ko na si angle BEA and angle BEC are supplementary. Itong BEA at itong BEC ay supplementary. Since, di ba, dalawang adjacent angles na nakapag-form ng straight line, which is ito.
angle na ito at itong angle na ito, nakapag-form sila ng straight line. Or in other definition, dalawang lines siya na nag-intersect like ito, BD at itong CA. And nakapag-form sila ng dalawang angles na magkatabi. So, yung reason natin dyan is by linear pair postulate. Okay? So, meron tayong dalawang angle dyan na magkatabi na nakapag-form ng straight line. So, by linear pair postulate, yung ganong mga angles na nakapag-form ng straight line, they are supplementary kapag pinag-add natin yung mga angles nila. So, measure angle BEA plus measure angle BEC is equal to 180 degrees. So, again, by linear pair postulate. Kasi nga, di ba, linear pair sila. Then, kapag pinag-add natin yung mga angles nila, ay equal sila sa 180 degrees. Kaya nga, sinabi natin dito ay supplementary. Kapag sinabi natin supplementary, that is 180 degrees. And then, measure angle BEA is equal to measure angle BEC. So, congruent angles have equal measures. Di ba? Congruent naman yung BEA at BEC na yan. So, ibig sabihin, magkapare sila ng measure. Then, measure angle BEA plus measure angle BEA equals 180 degrees. So, bakit kaya na siya naging ganyan? Naging BEA silang parehas. So, yung reason natin is by substitution. Kasi dito sa part na ito, di ba? Measure angle BEA plus measure angle BEC equals 180 degrees. So, dito BEA at BEC siya. Pero bakit pinalitan natin BEA ito? At pwede ba natin palitan ng BEA? So, dito pwede natin palitan ng BEA kasi si BEA, angle BEA, ay equal lang din kay angle BEC. So, therefore, itong angle BEC na ito, pwede rin natin siyang palitan ng angle BEA. Kasi nga, equal naman sila. Dito, napakita natin na equal sila. So, pwede ko rin gawin na ganito siya. Measure angle BEA plus measure angle BEA equals 180 degrees. Pinilitan ko si BEC ng BEA din. Para mamaya ma-add natin yung dalawang yan. So, next is, nakuha natin ay 2 measure angle BEA equals 180 degrees. So, paano nangyari to? So, yung ginawa natin dyan, in-add lang natin. Bali, parang iti-treat natin as variable itong measure angle BEA at measure angle BEA dito. Kumbaga, x plus x, ganun. So, gagayahin lang natin si measure angle BEA, ito siya, measure angle BEA, then a-add natin coefficient nila, which is 1. 1 plus 1, that is 2. Kaya naging 2 measure angle BEA equals 180 degrees yan. And then, bakit siya naging measure angle BEA equals 90 degrees? So, yan yung statement natin. Measure angle BEA is equal to 90 degrees. Yung reason natin dyan is multiplicative property of equality. So, natanggal yung 2 dito, di ba? So, yung ginawa natin dyan, nag-multiply tayo both side of the equation by 1/2. So, 1/2 times 2, ibig sabihin kalahati ng 2, that is 1. Kaya wala na tayong makikitang 2 dito. Kung nag-multiply tayo ng 1/2 sa left side, kailangan mag-multiply din tayo ng 1/2 sa right side. So, 1/2 of 180, that is 90. Kaya naging ganyan siya. And then, measure angle BEA is a right angle. Yung reason natin is definition of right angle. Di ba kapag sinabi natin right angle, that is 90 degrees. And last, masasabi na natin ngayon na si diagonal BD ay perpendicular kay diagonal AC. Kasi nga, napagkita naman natin dito na si yung isang angle natin, si BEA, ay 90 degrees. So, perpendicular lines form right angles. So, yan. Na-prove na natin na this theorem, theorem number 10, ay true. Okay? Next, last theorem natin, theorem number 11, the area of a kite is half the product of the lengths of its diagonal. So, sabi niya dyan, yung area daw ng kite, makuha natin by multiplying 1/2 sa product ng mga lengths ng mga diagonals niya. So, given kite ROPE, so we have kite ROPE, and yung point of intersection ng the diagonals ay
W. Area of, ipoprove natin ngayon na yung area of kite, ROPE, is equal to 1/2 of OE, side OE, yung parang yung length ng OE times yung length ng RP. So, yun ipoprove natin dito. So, first statement ko is, quadrilateral ROPE is a kite. And reason natin ay given. So, given siya dyan. Next is, sasabihin ko na si diagonal RP ay perpendicular kay diagonal OE. So, yung reason natin dyan ay diagonals of a kite are perpendicular to each other. So, I think familiar kayo dito sa reason na ito. Kasi ito yung theorem number 10 natin, di ba? Na yung diagonals ng mga kite ay perpendicular to each other. So, pwede nyo rin ilagay dito na by theorem 10. Pwede rin reason yon. Para mas maikli yung ilalagay nating reason dito. Next is, area of kite ROPE is equal to area of triangle OPE plus area of triangle ORE. So, ito yung kite natin, di ba? ROPE. And may makikita tayo yung triangle dyan. Yung OPE, itong malaking triangle na ito. At itong ORE. ORE. Itong triangle na ito at itong triangle na ito. So, yung area daw ng kite ROPE ay equal sa sum ng area nitong triangle na ito at itong triangle na ito. So, yung reason natin dyan ay area addition postulate. Kumbaga, sinasabi lang dyan, itong area nitong triangle ORE plus itong area ng OPE ay equal sa area ng ROPE na kite. So, area addition postulate. Next is, area of triangle OPE is equal to 1/2 of OE times PW. And area of triangle ORE is equal to 1/2 OE times RW. So, ito yung OPE natin, di ba? OPE. Ito. At makukuha daw natin area niyan by the formula 1/2 times OE times PW. So, OE ito at PW ito. And yung area ORE, makuha nating area niyan by multiplying 1/2 doon sa product ng OE at nung RW. So, yung reason natin dyan is area formula of a triangle. Diba? Makuha nating area ng isang triangle, 1/2 times base times height. Kumbaga dito, yung OE natin at itong PW, sila yung magsaserve as base and height ng triangle. Dito sa triangle OPE, yung para magiging base natin dito ay yung OE. At same with ORE, yung magiging base natin ay itong OE. At yung magiging height niya, yung ORE ay itong RW. At magiging height naman nung OPE is itong PW or WP. So, reason natin dyan ay area formula of a triangle. And then, area of kite ROPE is equal to 1/2 of segment OE times segment PW plus 1/2 of segment OE and times RW. Okay? Kumbaga, ito, area of OPE, sinubstitute lang natin itong equation dito. Ito, OPE, di ba? Yung equation niya is 1/2 OE PW. Ito yon. At sinubstitute natin ito dito. Ito naman, isa-substitute natin to dito sa area of ORE. So, area of ORE is equal to 1/2 OE RW. Kaya, nandito siya. So, yung reason natin yan is by substitution. Pinalitan natin tong area of OPE in area of ORE, itong given na formula dito. Kaya, naging ganyan siya dito sa part na to. By substitution. And then, area of kite ROP is equal to 1/2 OE times PW plus RW. So, ano yung reason natin dyan? By distributive property. Kumbaga, finactor out natin tong 1/2 OE dito sa
term na ito at dito sa term na ito. So, meron tayong dalawang terms, di ba? Itong term na ito at itong term na ito. At meron silang common, which is yung 1/2 at saka yung OE. So, ipa-factor out natin yan. So, yan. 1/2 OE. Tapos, matitira dito sa, natin, dito, is yung PW plus RW. Kung di-distribute kasi natin yan, makuha natin to. Kumbaga, 1/2 times, 1/2 OE times PW, that is equal to 1/2 OE PW. And 1/2 OE times RW, that is equal to 1/2 OE RW. Kumbaga, i-distribute ulit natin yan. Yan. Tsaka doon. So, distributive property yung reason natin doon. So, dito ginawa natin, finactor out natin. Yung 1/2 OE. Next is, sasabihin ko na si PW plus RW is equal to RP. So, ito, PW, itong segment PW plus yung RW is equal to RP. So, yung reason natin dyan ay segment addition postulate. Diba? RW plus WP, pag-add lang natin yan, that is equal to RP. So, segment addition postulate. Next is, area of kite ROP is equal to 1/2 of OE RP. So, yung reason natin yan ay by substitution. So, ang ginawa natin dito, di ba? Makikita natin dito na dito sa part na ito, area of kite ROP is equal to 1/2 OE PW plus RW. So, ang ginawa natin dito, pinalitan natin si PW plus RW ng RP dito sa part na ito, di ba? Mapapansin nyo parehas na parehas itong part na ito, itong part na ito at ito. Ang nagkaiba lang itong R dito, RP na siya. Pinalitan natin si PW plus RW kasi dito napakita naman natin na si PW plus RW ay equal kay RP. Kaya pwede natin palitan itong PW plus RW ng RP. Kaya nag-RP yung nandito. So, pinalitan natin itong PW plus RW ng RP. Since napakita natin dito na equal sila. Okay, so dito, makikita natin na parehas na. Area of kite ROP is equal to 1/2 of OE RP. Ito. So, ibig sabihin yan, na-prove na natin na yung area of kite is half the product of the lengths of its diagonal. So, ito yung diagonal OE RP. Multiply natin yan times 1/2. Yun na yung area ng isang kite. Okay? So, hanggang dito na lang yung video lesson natin. Sana marami kayong natutunan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang like button kung nakatulong itong video lesson sa'yo. So, hanggang dito na lang. Paalam!